The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiyaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Why? Uy nga naman eh. O naman eh siya diri oh. Oh. Ang akong spotlight. Kaya di makita kong naong. Naka-skin mask para ba ni? Hello! Happy Tuesday ka na itong danan! Wow! Oh, di ba? So, you have the time to choose. Oh, kung happy pa o dili, bahala mo basta ako, happy jug ko, di ba? I choose to be happy. Wow, bungga jug kayo. Hello, good morning, my buntag. Buenos dias. Assalamualaikum kanyo katan. Enjoy happy lang jod. Happy lang, smile lang jod. Bawal lang kasi mangot. Ako mali ko lagi kaya umanang binignit. Ari na punta sa inistepliran karon, di ba? Happy lang. Og syempre, good morning, buenos dias once again. God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, happy. Good morning, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow, siyempre sa atong masuking mga tricycle driver, siyempre kulilig kabal-habal, happy morning lang. Og siyempre, good morning, mayong buntag sa among college president, Dr. Roy Balescalo, sir. Good morning. Councilor Jerry Balescalo, good morning, sir. Akong amigo, buutan tugikan. O, di ba? Wow. Siyempre, good morning to all the teaching and teaching person of GSMS. Happy morning, Diyo ka na itong tanan. O, siyempre, good morning, o, di ba? Kani-replay lang pero live na ko sa akong FB page, ang Lando Bisaya nga FB na ko. O ako mga friends, wow, sapos replay ni sa among page ang 106 sa Marino News FM. Siyempre, o, siyempre ang among YouTube channel, ang, o, di ba, ang Marino type lang, Marino News FM, makita ninyo. O, siyempre, Zeno Radio, Zeno Apps, happy mo. O, siyempre ang among text line, ang 0975-0723036. Wow! Pag kaninot magkabulahan. Siyempre, good morning, my buntag. Dr. Alvin Liz, good morning, sir. Ang atong Vice President for Administration of Finance, good morning. Dr. Rosel Loriaga, good morning, ma'am. Ang atong Vice President for Academic Affairs, Sergio Loriaga, good morning. Siyempre, oh, di ba? Oh, wala man joy pizza ni birthday Sir George ba bantay na chugka do na biya. Siyempre, good morning, Mr. Roderick. Good morning, sir. Ang atong Vice President for Personal Affairs and Service. Good morning. Siyempre, good morning, Ma'am Marnit Apit. Good morning, ang sa College of Maritime Education. Happy morning. Og siyempre, good morning, Dr. Glenn Chong. Good morning, Captain Lorente. Good morning. Wow, si Sir Salon, Sir Espina, Sir Happy morning. O, di ba? Og si Sir Ivan Jod, Marta Chicabel, good morning. Dr. Albert Labos, atong din sa College Management Technology and Faculty and Staff. Happy morning. Dr. Albertito, ang atong din sa College of Officials of Marine Sciences. Wag ko naman and the Faculty and Staff dito sa CFMS. O siyempre, ang OIC na mo, sa College of Education and Liberal Arts, si Ma'am Sharina Lantaya, mo ba to? Johnny, no, mo ba? O, masawa mo di-update ko. Hello, good morning! Ang atong head sa Student Mission and Scholarship Office. So, waba malate, wabay kapoy, wabay hangover. Oh, correct, Mr. Rica Sitoy. Good morning. Yang assistant si Robani Cago, mga Cago, sa Tumaga. Absa Chula, Darisa Sali, good morning, happy morning lang. Ma'am Lisa Gusto, good morning, happy morning. Og siyempre itong mga sukin sa Magay, sa Bagsakan, happy morning. At mga vulkanising chat sa Tumaga, happy morning, Jud Kaayo. Ala ko ya, Daddy. Sa kulay matod, happy morning ka na to. Labis sa Trust Market, no? Sa isang birthday, mga Enriquez family, Hamja Eater, happy morning ka na to. Diyan sa Ateneo. Wow, shout out sa Ateneo, CCS. Is it to Sub Pantaleon, o diba? O kay Arjon
Carolas Dulasan, ang gwapas Ateneo. Carolas Dulasan, ingon si Gilbert Reo. Good morning, Arlian Ninyon. Diasa, Prestation Fast Food. Happy morning, Arlian Ninyon. Wow, diba si Julian, si Henry, si Len, Mildred, siyempre si Chen, ang Master Chopper Diasa Prince Lechon Fast Food. Happy morning. Siyempre, good morning sa atong mga followers. Good morning. Diba? Wow, Jenny Garcia. Happy morning. Diba? Wow, si John Giliar Piolo. Good morning, sir. Diba? Siyempre sa itong mga followers and viewers atong mga soke sa Skin Max. Diba? Kojic Soap. Wow, nagagay. Ay, kinuha ko tanawa. Di beauty. Diba na siya. Happy lang, Jod Correco. Siyempre, power ko ro kaya nakainom ko. Wow, nakainom ko, diba? Nakainom ko Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Diba? Wow! Pag kanino to kayo, nag-inom ko, ano man, mga pinaka-anong Kay ang pinaka-the best nga time po, best nga time to drink coffee is 9 to 11 a.m. Diba? Diba? So, ayaw, tinodyo na siya. The best nga minom og coffee is 9 to 11 a.m. Pagka 9, inom na yung Extreme Power Max. Di ba kay Herbal Blend Coffee para wala di ka magluya. Di ba? Ayaw mag-inom og kape. Di na pwede. Don't drink coffee 6 a.m. to 7 a.m. Ayaw dyan. Yun naman sa salon. Pasmura po tayo. Tinulog yun na. Huwag ko mamakaka. Diba? Manang alive. Alive kayo. Siyempre, good morning, may muntag. Ato taon na sa eskulano para tagaan-ta kung sa itong request ba. Diba? Kudyawan. Diba? Siyempre, good morning. Sir Eric Palinab, good morning, sir. Tuwag sa Finance Office, good morning yung mga anak niya. Happy morning si James, Jihad, Mardy. Ma'am Jane, wow. Happy morning. Ma'am Elma Pablo sa cashier, good morning. Si Beth o si Mars, Mercy. Sabi ko ni Ma'am Emma Santos ng HR, good morning. Ma'am Ellen Paragas. Si Ma'am Jessica Velasco, happy morning. Si Tantan, Bantoto, happy morning, Lolo. Diba? Hello, good morning. Ma'am Norma Vilana, good morning. Bistang sa Brisaya, ako Ma'am Atil Brujas, Sir Blasaga, Supply Office, Sir Raymond, Sir Alvira, good morning. Ma'am Lolo Altar, good morning. Ma'am Blasagoso, ang kahit si Sister, good morning. Diba? Ma'am Julan Gonzalez, itong head sa Optical Unit, pabipi na dito, kamo. Ay mo palabing siya. Pabipi dyan para ma-maintain ninyo ang inyong kaog. Siyempre, Dr. Carlo Himoni, happy morning. Anali Gakang, Raynan Gakang, Diyos Gakang. Nasa si Gusto, happy morning, masilingan ni Dalia. Happy morning lang, Jodo. Wow, si Janet Ponte, Williams, hello, my friend. Correct, happy, Jodo, di ba? Ako ng player dito sa Kuan, sa Southwestern University. Wow. Ingon sila. Gipangutana ko nila nga what is wrong with you? Wow, English man, ginukumbuan ko bayot. Gipangutana ko lang what is wrong with you? Di ba? Ingon po ko nga, you mean today or in general? Oh my God, ginukumabuan ko bayot. Di ba? Manang uban daw, wadyo ka mata ko na matapulan magayo, ginuo ko. Pagkatol ko na ganitulog na. Dili kay hulaton pa niyo mahulog ng cellphone sa imong naong usap ka matulog. Grabe yung galing mo ba? Kujawan, di ba happy lang. Unsa man to gusto na to? Sa gusto na to karon. Tama Kujawan, correct, happy lang to. Hello, good morning, good morning mga Tomas. Okay, wow. Mother Gretel, good morning, Mami Telisitoy. Good morning, Andre Ashin, Masisis Pang, happy morning. This part from si Alviar. Happy morning, and Atibit Palang Pamisayala, good morning. At ang masugid sa Baraguada, Basilan, happy morning. Ma'am Torres, sa Barangay Balloon, happy morning. Wow, pag ganito kayo, no? Sa Facebook na yan. Ron, close naman. Litmoy at Artising Paisal and your family, happy morning. Mga Tarusa, pamilya ko si Mamax Papa diha, Tarusa. Erdem Tarusa, happy morning. Joke na, wow, bongga. Ay, bongga daw. Magyaw, kanta ko. Bala mayabag ko, kanta ko. Bala inyo nito na. Yes, ginawa ko.
Pagklaro ka. Oh. Yay! Oh, sa akong FB ha, akapela lang mo, di ba? Oh. Ha? Yes! Woy! Paborito ni Nico Reagan. Hello, Jojo Sanson, Ma'am Dine's wife. 50-50. 50-50. 50-50. 50-50. 50-50. 50-50. 50-50. 50-50. Ang bulan sa Mayo, grabe ka, bibo. Daghang kandidato, sige pang lamano. Pasensya na sa disturbo, ni kami kay mangampanya. Sa pizza 12, ayaw minyo og kalimte. Panahon sa eleksyon, manggi hatagon, ilaron ratag 50-50. Panahon sa eleksyon, manggi hatagon, ilaron ratag 50-50. Iboto. Oh! Dunay kandidato, siya kuno buotan. Kung siya daw buligan, iyatang tabangan. Pero kung mudaog na, di na ta niya mailhan. Mauyo lang sa istorya, sa tamas ginhawa. Panahon sa eleksyon, manggi hatagon, ilaron ratag 50-50. Panahon sa eleksyon, manggi hatagon, ilaron ratag 50-50. Iboto. Oh! Ito na yung leaders barangay, ito na sa IMCO. Yes! Oh, diba? Nasa ka na buhi, no? Hapit na dyan, ginawa ko. Katol na dyan, kumpad. Ano ako meron? Sa inyong atubangan. Kung ako'y mahimong mayor, nagkikaos pa lang. May dawat ilang gihatag kanato. Pero ayaw gyud ibaligya ang boto. Dawat lang tas ilang gihatag kanato. Pero ayaw gyud ibaligya ang boto. Panahon sa eleksyon, manggi hatagon, ilaron ratag 50-50. Panahon sa eleksyon, manggi hatagon, ilaron ratag 50-50. Iboto. Iboto 50-50. Oh, diba? Paila sa 50-50. Lalak po muna siya. Oh, correct po. Hello, good morning! Nelmer Duarte, good morning, amiga. Kids always, good morning. O, diba? Wow. O, si Gretchen Ching, Baya di mo, sir. Happy morning, Jog ko. Wow. Pagkabungga, Jog kayo. Kanahan ko. Siyempre, good morning, may buntag diya sa Ma'am Bueno, diya sa Mercy. Happy morning. So, si Ephraim Roldan, hello, sir. Diya sa Siboko, nasa o, diba? Hello! Oh, correct, happy morning nang, diba?
Hello, ay, Mayor si Boko. Isang team na diri sa kwan dahil sa fisheries man nila Punit, siya. lang ka, Dora. Hello, oh, di ba ang buhutan, di ba? Correct, ano siya, di ba? Oh. Oh, isang team na itong Martek, dito siya, di ba? Oh, ingat lang. Hello, Miss Nakasa. late ka na ngayon, late. No, di ba? Oh, hello, good morning, may buntag. Siyempre, may buntag dyan sa ZN. Dito rin by Casa, good morning. Sir Paul and Mom, Sir Class, good morning. Camel Butchiko and your family, good morning. Oh, si Jumali sa Bagundo, si Dennis, wow, si Antonio Bayok, si Kuya Longya, wow, ZN. Dito rin by Casa, happy morning lang, Johnny, ingat lang. Pak, o, diba, oh. Ah, Terrible Pepanko, diya sa Sambon, happy morning. Diya sa XYG Food Hub, happy morning, happy Ma'am Big Gloria Trey, good morning. Mami Umarjo, my family, happy morning. Say good morning, Sir Mario, Jay Mantiano Darac, happy morning. Yes, La Milagrosa Subdivision, diyan sa Papa. Oh. Na po yung ano diri, oh. Tinuod ni siya. Oh, di ba? Di ba? Kanang natay sa Facebook magkuan sa sa news feed sa Facebook na ato kita mag-comment ta sa news feed nga. Okay, sige lang kang I will pray for you. Di mo? Mag-comment dayon. I will pray for you. Unya, gipalid og prayer, mugawas dayon kay mauwaw ngano in tao ka. Sige, di ba? Ana comment ko, I will pray for you. Daoy nasakit si kuan ba? I will pray for you. Palidon og prayer, magawas tayo. Pagilom daoy, gara po ka. Bibi, unsay ikasulti na to karon? Grabe yung galing mo ba? Ana ba? Hoy, bibi, alibi, unsay itong kaistorya karon? Kanang kamo ba? Kanang kuan ba? Kanang kabantay mo? Diba? Bibi, unsay isong kaistorya karon? Kabantay ba mo? Nga kapoy kayo og sigig trabaho unya ibayad na sa utang. Oh, bibi, unsay ito kasi karong adlaw, bibi, di ba? Na, hangol kay og tagay, unya dili mo amot. What? Mamili pa jud ilimnon. Hey, si John Ray Balangkar, si Cole K, happy morning. Si Ate Indo Lumulambag, happy morning. Salamat for watching. Akong Sister Rakas. Nasa St. Joseph Townhomes, subdivision diya sa Tanuzak, Quezon City. Siyempre, Iyay Karinderya. Happy morning diya sa may Southern. Hello, si Chanda Tichanda. Iskala diya sa Southern City College. Happy morning. Si Iyay diya sa Southern, ha. Oh, si Dadang, si Dandan, si Agnes, si Kuya Arnold. Happy morning diya sa Iyay. Sa sunod ko na Iyay. Aroy, mabuang ko ba yun? Ano ginabuhay, oh. Hi, hello, good morning, sa Skybox Coffee, happy morning, Mami Arjen Fajardo, sa Upper Dulian, happy morning, happy morning, dyan kayo, daw, sa South Batchoy, Ate Sally Fajardo, BJ, and MP, sa Upper Dulian, ha, sa Batchoy, and Skybox Coffee, nagtapad, tak, ganun. Salamat kayo, Mami Arjen, wow. Mabuang kabayot na siya, oh. Oh, siyempre, oh, good morning, may buntag, diya sa El Ombre Sabat, good morning, happy morning. Si Ades Menyosa, yung mga boys diya, madagugtigan, mga gwapo. O si Angel Milano, diya sa Infinite Salon Barber Shop, ay morning, John, Jimar, Teddy, Uncle Modi, o si Mr. Dreamboy. Wow, happy morning, Jud Kodeka. Ay, mabuang kabayot na siya, Kodeko. Wow, si Kristen Joy Bartolome, happy morning pa, shout out, sir. O, diba? Si John Ray Balangkar, happy morning, Jogo. Pag kanino to kayo. Oh, kini kanta. Oh, diba? Oh. Kanta putang. Ginoon ko mabuhat. Yes! Wow! Happy na ko ta, diba? Yes! Ah, si Christian Joy Bartolome, ha? Siya. Oh, ilimay bonal. Grabe,
Nagyud niyang niwanga, nagsiga na lang ang iyang mata, kay wala may kaun-kaon, tagay gyud ang unahon. Tungod sa sigig inom, ang porma himatyon. Igbadlong manunta sa asawa, pagtagay unta-undanguna, kay ang atay sunugon, ang bagasab niya gubon. Apan higyod pato, kay adik sa inom. Red Horse nga bugnaw, maui ipamahaw, pero kulabo, maui ipaniuto. Ini kagabi, tubaong tanduay, sa iyang pagtulog, magtotoy og wine, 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 wine. Nasuko ang mga barkada, ang baso halos dili ipasa, dili may go og kausa, isa konson gyud sa iya. Barkada wa pa maunsa, siya hubog na. Wow! Yay! Hello! Kung my friends, si Norma Alib. Baby girl. Yeah! At Red Horse nga bugnaw, maui ipamahaw, pero og kulabo, maui ipaniuto. Ini kagabi, tubaong tanduay, sa iyang pagtulog, magtotoy og wine, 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 wine. Bisan dili siya ni gasto, siya gayon ang muhawid sa baso. Mampusay ang barkada, lipat-lipaton na nila. Kung may celebration, dili na siya dadon. Apan di yun kapungan, kay adik sa inom. Easy. Hello, good morning, may buntag. Oh, patay na kalimtan. Oh, mga tuloy, happy morning. Andiyan sila balik, happy morning na sa Mampang. Aida Cortez, good morning. Ulit ako tumasuyo sa talon. Happy morning, Mother Sajuarday, good morning. Sir, diba? Mamida Balababa, good morning. Jory Balome, Sebastian. Don Jula, Real Biar, happy morning, Joben. Oxibens, happy morning ka na to. Oxibens, Ma'am Danal, yan. Happy morning. Happy morning ka na to. Elma Flor, Cedric, Cristel, Kyler Kate, happy morning. Shyber ko dyan, Siyam Tantan. Kuya Darwin, at Banman Tumanda, happy morning. Ate Bit Marilla. Oh, si Bella. Oh, diba? Wow. Happy morning, Jun. Oh, si Bella. Oh, good morning. Oh, sa akong friends, si Norma Alib. Anderson Palumpo, good morning. Krista Palumpo, yung mga anak na happy morning. Oh, beautiful Hannah, diya sa Santa Clara, Lamitan. Happy morning ka na tong tanan. Observe to all living things and non-living things. Kudyawan, happy lang jud dada. Oh, hi, sabi ito mga ako masol sa Santa Barbara, mga piyagyo, happy morning, sisid na, Dariondo. Observe, sabing Klimar, yung Binto na Kanugutan. Wow, Jerry Garcia, mga Garcia family na sa Tumaga, Por Centro. Happy morning. And si Heide Ligaspina Perez Laho. Happy morning ka na itong ingat lang. O, pag kanino to kayo. O, diba? Nyapa, ginuha ko. Ano ko ta? Lingaw-lingaw na ko ta ni. Di ba ang kinapuhi? O, ang di malingaw, siyempre. Ang di malingaw, siyempre, wala na ka pamahaw. Di ba? Nanat kinabuhi. Nasa pamahaw. Umasta ka!
Oh my God. Akala mo kung sino ka? Mabuang ko bayot. Ano sige, o diba? Sige na buo. Hello, good morning. Masaya sa Kabatangan. Happy morning. Diya sa South Combe Village. Happy morning. Oy, mga diya sa tumaga, no? Si Kuya. O, diba? Sa vulcanizing shop. Diya sa Atbang sa Forest Lake. Diba? O, tayo-tayo din minsan. Exercise. Para ano siya. Ila ko inon ba nga? Sila ko bisikleta, balik og motor dai. Prat kog motor di ginoo ko mabuang ko mayot, ginoo ko. Di ko dagan pa kog dagan gastuhan pa prat kog motor. Boy ginoo ko. Iban palit og kotse daw. Dapat palit og kotse. Palit og kotse. Wala palit og kotse daw ginoo ko boy, ginoo ko. Nya ini ka man after sa kabulan kuan nagrimatic ka wa ka down payment kay wala ka bayad. Ninot kay kotse, ginoo ko niyang cover sa CR sa ilang balay, no, tarpaulin lang. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, nagkakotse. Niyang son sa rep, puro tubig lang. Unong na panghilabot ang hinabuhiban. Kaya wala kayo nabuhat sakto. Oh, wow. O di ba? Tungod sa atong gipangbuhat ba sa atong sedentary lifestyle. So check ginoo ko buang sedentary man jud. Tungod sa kuan ba? Tungod sa mga kuan karon kanang industrial ba? Social no? Tungod sa industrial revolution karon, di ba? Tanawa dagan na nga sakit, o di ba? Okay, tinuod kaya no, di ba? Tinuod kaya na, di ba? So instead nga maglakaw ta, ginoo ko, masakay na ta. So na tayo exercise, masakit tayo ta. Di ba? Tinuod kaya no. Ay, ginoo ko. Na instead nga musaka tagagdanan, sakay ta escalator, elevator, di ba? Tinuod yun na. May pa sakyan nimo kanang calculator. Asang sundang bebe. Ang say na. Manapitaw, no? Basta enjoy na dyan. Basta ang time dyan, ang oras. We have to, siya. Time is precious. Time is gold. Diba? Diba? Tinuod kayo na. Diba? Tinuod kayo, no? Diba ang oras? Hinay kayo ang oras. Kung atong paabuton, gaya ng oras. Napaabot. Tinuod, dili. Tinuod na siya. Diba? Unya ang oras. Paspas kayo. Kung maliit ng mga hardworking, ay. Diba? Kung maliit ba, paspas kay oras no, kaya na late man. Diba? Ang oras, time is deadly. Labi na ka nang masulubon ka, you are sad. Diba? Ang oras ba, murag patsyon ka na. Kaging na imong ugma. Tapos, happy po tang oras. Very short kung happy. Ginoo ko, mabuang ko bayot. Diba? Ang time, murag walay katapusan. Ang oras, walay katapusan kung naata sa atong kasakit. Wow! Asang sundang bi, I love it. Na time is long. You kanang medyo you feel bored, boring ka, ginagabuan ko, di ba? So enjoy na ta every time, ha? Okay, siyempre ang time ato nang determine sa atong gibati. Sa atong gibati o siyempre sa atong kondisyon, psychological conditions. English. Ginoo ko mabuang ko. Kasungatan na ni Ma'am Peng Villafranca, ang atong director sa Public Information and Communication Office. Ayan si Wilson Benetes. Happy morning, Joe. So sa atong gibati o atong kondisyon. O siyempre, dili na sa orasan, ha? So always lang. So have a nice time always lang. So mamina lo sa gitik-gitik para mas enjoy tao, di ba? Hello, good morning, Nico de Doblado. Good morning, Philippines. Hello, sir. Amping Permi and God bless you all. Ako igsoon ito sa Sogot, Southern Leyte. Hala, kay Chelsea ka doon. Nag-iandaman din ang kuruben. Pak! Nasa ako kinuwa. Mura kong bulansa sa kuwan ba? Yeah! Ito lang na. Hoy, joke lang, ha? So, ang gandaman dyan ni Uncle Ruben, ha? Mga musika, ha? Di ba? Hala, Uncle Ruben, lamba kayo mo. Syagit na akong mga anak, di ba,
Charles by ko Diyos ay si Antantan. Ready na ba ang Ruben? Ang atong mga musika nga atong ihatag para haom sa dughan sa atong mga song paminaw. The followers and the ano siya mga ingon si dahil nga atong mga followers, o di ba siyempre nag-follow sila, di ba, o di ba, o di mo mag-follow, di kami mo follow ninyo, garapon mo ha. Hoy, si RM Dumabaw, happy morning. Ingat lang, Jodol, ha. Hala, Corbin, Iampak mo sa ulo mo to. oh my God, mabuang ko ba yun, di ba? Oh, di ba, sa Kiyang Bingtora, o sa Kanukutan, Tawi, Marino, di ba, oh. Oh. Hala, Corbin, ito nang ilabay po na labong syagit, no! Oh, sa so, kalimot sa Montex line ang 0975-072-3036. Wow! Happy lang, Jodo, di ba? Oh, ingat lang. Salamat. O, syempre, siya kita! Regine! Mindanao, Sahara, Mindanao. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. O, di ba? So, ayaw ka balaka. Kay naarajoy tao nga muhatag ni mo kwarta. Oh, na. Oh, naarajoy. Sabi. Wala may sponsor. Wala may sponsor. May bantay lang dyan muna sa okay lang ka balaka ha. Kay mga hapit na mga next week nanay. Nanay mo hatag ni mo kwarta. Nanay mo hatag ni mo kwarta. Nanay mo hatag ni mo kwarta og miingon nga bootstrap. Joke lang. Nanay miingon nimo nga correct anas kinabuhi. Well, tinodo ni no, mga slogan lang ni siya, di ba? O kana mo lansar ka ba na sa di ba? Kung ako gani no, mag-retire na ko, lansar jog ko. Lansar jog ko sa pagka-kapitan sa basta ako lagi dugay pong ko mag-retire po, basta mag-retire na, lansar jog ko, i-try lang nako, try nako. Kung ako inyong padagon, di gani kapitan, pagka mayor na lang. Kay mas nadako ang sweldo. Di ba? Kung ako ang mayor, ako inyong piling mayor, diri sa atong lungsod. Hindi lang pangkabuhayan ang aking ibibigay. Pati pangkamatayan ibigay ko sa inyo. Yan ang totoo! Paano ninyo nasisikmurang pag-usapan ng negosyo kung mga alipin tayo sa sarili nating bayan? Sa negosyo. Wala ko niya na mo alisa ta sa atong kapalaran karon daw. Na nato kapalaran daw. Unya nato diwaso ng atong mga slogan. A few moments later. Di ba ninot kayo ng mga slogan ba na sinabuhi? Ay. Kung ako'y, di ba, kung ako'y inyong padagkon nga mayor. Ngayon ang pagbabago, pero bukas na natin gawin. Punitin ang sedula! Anak po ka na. Natin mga tao, bilba. Lalaban tayo! Lando Bisaya, pagka-mayor.
Pero ano ha? Pero barangay mayor ha, dili ko an. Mayor na ito, pero barangay mayor di ay kuliret. Hoy, ay, Aris. O, di ba, Hoy, alis, no? Imong mamanage ka, alis, no? Kanino pag kami, John, ikapoy ka, you're lazy ka ron. O, di ba, the right time, pala, ginoo ko. Imo dyan ang ano para ma-prevent na sa imong future mga komplikasyon karong adlaw. Para sa imong magkaroon. Ayaw itugot ka ng mga problema nimo sa katong mga previous imong relasyon karon may makaapektar sa imong kinabuhi karon. So, diba, you have to mangita jud ka, you have to seek a way to move on. Ngita jud ka para sa imong kalagdaban mo karon. Imo makita ang karon mga opportunity karon Aris, no? We're looking for in at least expected place lang Ginoo ko mabuok. Make sure lang you hold on to it. Make the most of it lang jud ka Aris, wala problema. Para sa imo kayuhan karon. Kung mo-insist ka nga ikaw mamakak or denying your problem karon, so you'll have a hard time. Lisod ka to overcome your issues lang karon Aris. So ask all the right questions na para problema. Di ba Taurus? Hoy karon Taurus, murag imong ibate karon Taurus. No, you feel no one is capable of taking responsibility karon the way you can. Kaya man mag-limit ka nimo sa imong abilidad to ask for help. No, dapat kung unsay problema ko sa Ginoo ayaw pagdaduha pa ngayo tabang sa imong pamilya o sa mga financial so Ginoo ko di ka mabuhay mamatay niya ka. Para sa imong gumagaron. Ginoo ko make some room to enjoy a romantic moment karon sa imong partner karong adlaw Taurus ha. So don't let everyday routine maapektar sa inyong relationship negatively. Ayaw. Ikaw lang jud ang magkana niya Taurus. Sa imong karakter man karon. Kailangan makabalo po ka mo accept karon. You need to learn to accept na yung mga criticism, mga critic karon, mga kanimo from your bosses karon in a better way. So don't give up lang para walay problema. Para sa kayo karon. Remember Taurus ang words mao na pinaka-powerful nga butang jud. The powerful tool. And you could hurt a person more than you would imagine. Pati-pati jud ka. So dapat you have to choose your words wisely para di ka makapasakit og tao. With Gemini. Gemini, you have to make clear stand when face a conflict. Kani makonflikto you make a clear stand jud. So let there be no doubts as to what side you take. Para be coherent lang. Coherent. Basta mo na coherent ko mo dyan. Sabot ko sa ulo. Para sa imong gugma karon, ayaw do not hesitate karon nga ipakita imong gibati karon. You have to show your feelings clearly karon. Kaya imong partner di na always understand the subtle message you send. Daily jud. Para sa imong karon karon, og imong pinansyal situasyon karon, get better. But so do you do nothing to get there? Apataya? Unless you do something lang. So no one will do it for you. Ikaw lang jud sa financial. Ayaw nag-overspending. Mga expenses na mo nga, dili maayo. Ayaw. Limit lang. Para sa kayon karon sa Gemini, whether you want it, kung gusto dya o dili, whether you want it or not, it will be good for you to see your doctor for a check-up, Gemini. So it is to know whether your body is okay. Murag ano siya ha? So ano nakibati sa imong lawas. Murag ako. Hyper o UTI. Why Cancer? You'll finally see with your very eyes the things people have been telling you for a long time, ha? So na yung mga revelasyon are on the way. Karon, Cancer. Para sa imong gumagaron, the way nga imong partner nag-pressure nimo to start a serious o committed relationship will become more obvious na dud kayo. So ingat-ingat lang para wala problema sa imong gugma. Para sa imong karakter ba, don't forget, ayaw kalimti ka ng mga recent problems resulting from your tendency to be easy on you. To be so easy on your employees. Dapat ikaw ang leader, dapat jud ka. Pero wala problema sa imong karakter mo. Para sa imong kayuhan karon Cancer, kanimo kagalingon, ayaw pugsa. Imong galingon. Do not push yourself too hard para mo trabaho. Ginoo ko. Or you will end up frustrated lang jud. So take your obligations easy para wala problema para sa imong kayuhan. So na itong first set ng parang si Aris Gemini sa Cancer. Ang unang set na mapas mo kayo sila ang unang nituo. Diba? Siyempre, good morning. Shout out now sa mga OJT ni Sir Daidri, yung mga dime. Naitambok, naidagtiyan, na mga pangit, naigwapo, ginugwabuan ko bayot. Nainiwa, nga amot lang, sigduka.
Ay, mama dyan. O, di ba? Ay, pag kanina dyan kaayo. Nay babae, matulog, nihudam, nagduka lang, di ko na ginabo. O, di ba, talawa, no? Di ba, Ano dyan, mula sa lansa, no? Kung ako ang inyong butuhan pagka-mayor, kung ako ang Leo, di ba? O, di ba, ano, mga nadyo ko, hindi ko sunod ba? Kung ako ay inyong butuhan pagka-mayor, ako lang dyan, walay lain. Ako lang ang leader na may salita, pero walang magawa. Katawa, katong plakpak po mga tao, ano sa Ginoo? O, di ba? Anak, ako lang jud ang mayor. Ako lang jud ang mayor nga mulansad. Nga barangay mayor da. Kapoy ng politika, oy, kapoy si Panguan, oy, kapoy di ko man. Iampak mo sa ulo mo to. Ay, magtoko na lang kong beer house. Oy, mapainan na lang no kay ako lay mag-show, apo koy bayro nun sa mga komedyante. Basin magamit ang akong sundal. Ay, kinukubo. Ako lang jud ang mayor dire. Nga madaling malapitan pero mahirap hanapin. Kaya sa mga tao, back up na. Very much. Back up. At ano ko talaga, pipilit ko talaga. Sa pag ako'y mayor, tayong lahat ay aangat. Pati kahirapan, angat din. Ayan na nagugusto ko. Ano to? Hala ko na. I will wipe you from the face of Oh my God, Ginoo. Tinupon tayo mo. Sorry ko. Joke lang daw, hindi ko agalala lang mga politika. Ay, garapon mo. Nasa maling ulo ang utak ng inyong pinuno. Wala, sige na. Kung ako ay mamayor, ako nang ayo ng karinderya ni Iyay diya sa Southern. Very much. Ingon si Iyay ron, buisit mo na sila. Ano yung mabuang? Ano ginawa? Nana, din na kinabuhi, oy. Ay, ako ba yun? Ay, ni Ben, record pa na di ko kapuyon, Ben. Mabuang ko ba yun? Ako yung sobano, mabuang ko ba yun? Kulbaan! Ay, ano? Hala ka ito na ilamay mo na lambyog pa. Jacket. Aray! Ano ka lang ginoo ko? Easy. Mura ako po'y mabuang sa kong programa. Last gina. Ito na music. Okay ka lang to. Okay lang gin. Tika lang. Last gina. Ito na yun. Regine! Make the most of it. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda ganyan. Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Kana bitaw. Grabe ni mo kaamping sa pag-drive. Labi na mag-drive kag motor. Aron malikay ka sa disgrasya. Mamatay ra di ay ka sa suya. Sa suya og selos. Kay nagkuyog ang imong ex og ang imong amigo.
Taya na oy di ba na sa o. Tinuring kitang kakaibigan, tol. Nag-amping kag drive, nag-amping nag-drive pa di masgrasya, mamatay nagkagkalit tong ginasuya ka sa se. Sasabihin mo, masaya ka? Ay, kilig. Matagal mo na pala ako nilolo ko. Ay, kilig. Di ba? Kung nalalakay pa lang ko, Ginoo ko. Kung ako imong mauyab, Ginoo ko. Dili ka palungagon. Oo. Kung ako pala imong nauyab, nalalakay pa lang ko, di ka palungagon. Di ka paugason. Og ilabi na, dili tapog ka pakanon. Ay, kilig. Katawang chick boy di ba ano sige na buo. Ang sabi na natong second set sa tong kapala ng adlaw. Da gana. Pure ka dyan. Ato to nang kanang kuan oy kanang moments later. ato to nang kanang kuan oy kanang ato to mamatay ka sa selos oy kuyawan mo tana oy. Go, ako ay mayong mayor! Sa atong lungsod! Madali akong kausap! Pero madaling makalimot! Mabuang ko bayot. Sa tibatasan, ha? Very good. Ay, hindi maasahan, pero pwede na. Oy, Leo. Oy, Leo, no? Imong ideal yung ito, na yung mga medyo mga tao karon Leo, no? Batay to ka, mga tao nga, di ni mo ka saligan, di ni mo ka pugnan, di unsa Ginoo. Sinaot pa ta Leo, ha? Nga, dapat pasensya to ka na nila. Kinala ng mga tao nga mo get in touch na mo na kinanglanon. Why Ginoo ko buang ko bayot ayon na to Leo. Para sa imong gumaganon. Kabalo ka mo communicate better with your partner karon adlaw. Kung gusto ka, gusto nga imong relation will be different from all others. Wow, bungga. Sa para sa imong character man karon, imong ma-manage karon easy lang to resolve na yung mga compromising karon sitwasyon. But you need to make some sacrifices to get there lang. Sakripisyo lang jud para walay problema. Nagduka na po kay nisa nagtagay na paggabi po. Para sa mga karon. Nato yung mga putang sa itong kinabuhi karon. It's things sa itong kinabuhi comes at the right time. So don't try to speed things up. Ayaw pagdadali. You will take in the rest of making big mistakes lang para wala siya. Pak. Uy, Virgo. Karon Virgo no malagi kapoy karon you feel tired karon from the beginning of the day. So kinakailangan you need to make extra efforts karon to get through the day para walay problema. Healthy lang energy. So inom na juga og Power to the max para ang imong energy karon throughout the day. Para sa imong gumagaron, na yung mga lessons karon you learn the past nga maghatag nimong handle successfully from difficult situations today. Na yung mga sitwasyon karon mga lessons. Di ba? Ay, Prince Lechon dito. Lami to siya. Lami to sa nga lechon, di ba? Para sa imong kanagdaman mo karon, you need to learn to deal with the attitudes of some people karon sa imong workplace in the best possible way. So ayong don't get discouraged lang para walay problema. Para sa imong kayo karon, you cannot determine karon kung unsa nga society thinks is normal. So but you have to feel free to express yung kalingon karon as long as you don't hurt others. Pana siya, Virgo. Di ba, Libra? Libra karon na kay mga necessary strength karon para imong maatubag karon kanang mga dramatic change karon sa imong daily routine starting karong adlaw. Sa imong dang pagkaano kay imong gumakaron. So you will find in your partners everything you need karon. Imong makita karon sa imong partner karon nga imong kinahanglanon Ginoo ko mabuang ko bayot with a modify your negative attitudes. Di ba? So you have to seize this opportunity. Make the most of it lang para walay problema. Para sa imong karagdaman mo karon, kanang di ka kabalo kaayo mo organize karon sa imong galingon kon efficiently.
O kanang abilidad din ba, inability nimo to organize yourself. Mo na komplikado ang imong abilidad ko to fulfill sa imong task kanang alawa. So ayo-ayo lang jud. Dapat kabalo jud ka mo organize. O ha? Para sa mo kayo karon, don't be influenced by the words of people karon. Ayo ka ha, labi sa palibot nimo nga makuha ka sa mga pulong ha, Ginoo ko. So make a good evaluation lang and then make a decision para sa imong kayuhan. O di ba Scorpio? Make the most of it. Check corrected by. Para sa imong kayuhan mo ka Scorpio karon, ikaw ka Scorpio no. Imong gi-feel karon nga medyo naka sa bag-ong chapter sa imong kinabuhi karon. Mag-start karong adlaw. So you will finally understand some truths or kamatuoran. Wow, unsa ka na sa kamatuoran? Wa milabot kay imo ni Scorpio. Kung nasa imo gumaganon, ay mag-experience ka ng mga trouble karon accepting sa mga responsibilidad karon for a steady and long-lasting relation karon. Nga man ay resulta karon sa mga problema karon tungkol sa imo pagka immaturity. Oh, di ba immaturity? Oh, immature are among giapilan ikasa 52 ako nga immature kanang amateur. Oh, di ba? Para sa imong kalag naman mga kanang Scorpio. Kanang di po di mo imo kanang imong dili ka mo follow ba? Kanang imong inability to just follow the rules o kanang imong pagkagaig-ulo karon manay makadaot kanimo karon sa oportunidad of a stable future. O ayaw jud gay-gay ulo, kani mga rebelliousness, stubborn karon, o dili ka mo follow sa rules and regulations, mao nay magkapasira karon sa imong umaabot. Bantay-bantay lang jud ka. Para sa imong kayuhan karon, kanang imong pagkakanin mo to take sa imong mga responsible serious karon sa imong kinabuhi, mao nay mag-take you down the road of suffering and insecurity. O kanang imong pagkakuan mo di ka dili nimo ayuhon karon. Pagtagad, pagtatar kanang imong mga responsibilidad. Mao nay makakuan nimo karon nga mag-suffer jud ka o naka-insecure ka nga tao. Ayaw na para sa imong kayuhan na sa ayaw jud ayaw. Mao na atong second set sa kapalangan ng adlaw ha. Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio ang kaduhang set nga mapas mo. Sila ang kaduhang nito Merisi. Aray, kulirit. Sakit ang kuan. Ay, wala no. Ay, sosyal. Giisbog naman ang kuan diri. Di ba? Giso na ang computer, pwede na mag-wara-wara ang tiilip. Jones diri. Di ba? Anong kinabuhi? Di ba? Di ba? Wow! So, di ba? Na kung ako'y mamayor o eleksyon majugjug ng good body ko mo o kung ako'y maimong mayor kayo madali ako po ay madaling takbuhan madali ko talang takbuhan ang lahat ng mga tao. Kung ako'y mamayor sa oras ng sakuna sa oras ng sakuna nasa bahay lang ako. Kung ako'y mamayor, kung may masakit ka, naghingalo na. Don't worry. Naghingalo pa ang may sakit. Siyempre ako, bigyan ko na, may kabaong na. Kung ako'y mamayor, inuman, isolo, ngayon na! Tagay! Kuya Juan, wala, joke lang. Ang motopas mo. Alam ko. Tama na yan, inuman na. Ginoo ko, mabuang ko bayot. Munang usahay no, murag ako makatawa na lang ko. Makatawa na lang ko usahay tungkol sa akong pagkakomedyante gamay no. Makay ni katulog na ko, katawan ko sa guardian angel. Kay bisag matog, katawan ka sa akong guardian angel kay no, matog ko no. Nagkatawa lagyan po na kong naong. Kuya Juan. Wow. Alo, naday ko naday lindol Hoy, Ginoo ko, kung naglindo no, kapag itinaas ng alert 5, Ginoo ko mabuang Ginoo ko, pag itinaas ng alert 5, ang level 5, alert sa level 5, ang pag-alboroto ng asawa mo, kailangan mo nang lumikas ng bahay nyo! Hala ka na, Sonsi na!
Atong masok kay lakaw na mo sa PlayStation Fast Food. Na kinilo da per kilo. Lakaw na mo na jumbo. Na jumbo na combo meal. O 160 lang no, Ma'am Dines. Hello Ma'am Dines, salamat kayo. Serial ko sa Lem. Salamat kayo. Ingat-ingat lang. Kenneth, Precious, and Friends. Friends Lechon, Tilawi lang. Idali lang 0936404014. Taste Lechon, mahalat spice yung seafoods. Napulay fast food ha. O diba, pack ka na na catering food. O, siyempre ang Barcode Grill and Restaurant. Diba lang, diba lang 0905383994 catering driven functions. Napoy Barcode Resto Cafe. Nasa Mandawi po mga building. Lami dyan kayo dito. Hala, solong na. Hala, ko may ka ng unsa na itong mga sudan diha. Sa tulo to kumaring Roxanne. Happy na. Okay, hala, siya gitna. Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. And entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Da. Gaaw-aw gadagan lagi ka lagi kuliwan. Gadagan lagi. Ana jud dagan jud. Oh. Di na kay mudagan. Oh, wow. Oh, hala dagan ato mga soke dia okay na. Salamat na siya correct oh. Oh, dagan ato mga customer dia sa Iais Karinderya dia sa may kuan. Dia sa may Southern ha, ato mga soke Karinderya la mga soke. Kao na. Samtang may panlasa pa inyong mga dila, kao na. Nasa oh. Kung sa'y sudan to na yay. Nadi pala. Oh, hala. Ano dyan? Uy, tinood dyan nino. Oh, happy talba finals. Oh, mga estudyante, sama, kumusta na mga grado? Uy, tinood ba yan nino? Oh, labi na ako oy na-feel ako no kanang maayo kag tinagdan, kanang maestra ba? Kanang maayo kag tinagdan sa imong mga estudyante. Unya, pero gipatay na di ka sa ilang GC. Ay, medyo. Ato bang estudyante ba? Mga tubang estudyante. Hello, class. Okay, class. You have to remember, class is our last meeting, class. Diyan na po yung laing GC ang mga classmate. Si sir ba? Si ma'am ba? Sige pang batir ba ito? Di mo tudlo ka na mo. Gilibak na negas mga ilang laing GC sa estudyante. Kulirit ng mga batasan ng estudyante, ha? Gabaan lang na. Joke lang. Istorya lang to. Pero tinood ha. Siyempre ang atong third set sa nagpalarangan ng adlaw. Inyong ipaabot in taon maluoy kabayot. O ani ana. Sila ang atong kapalarangan ng adlaw. Labi na sa mga ingon natong gilingon nato. Sa mga tiyak ni tiyak. May kasalanan di nabubulok. Sila magaling ko mabuang ko bayot. Aroy. Gikoto naman akong wig. Gara manihin na dyan. Okay, bike lucky. Di ba na siya? Oy, sakit karon na sekretarios, no? Ginoo ko papayon nga sa telepono ko mga bagong Igutom na siguro ni Ginoo ko mabuang ko ba ito. Hoy sekretarios ka lang imong gibati karon, you are willing enough to try to repair sa imong relasyon karon. Sa imong relasyon karon with your close friends. Nga medyo na kay argumento ana. Mga imo na magkuan. Sige, amigo na sila. Yeah. Sa imong gumagaron, ayo ito karon, don't let discussion karon with your partner become an obstacle karon. Mao na inyo nakapakgang sa inyo to enjoy the weekend karon. So don't stay at home lang para nindot kayo. Para sa imong karagdaman karon, dito ka magkakuntiyo, dito ka magpadayon karon. You cannot continue karon with this careless and rebel lifestyle karon for much longer karon sa sekretarios. So dapat you have to leave immaturity aside lang para walay problema. Para sa imong kayo karon, dapat imong ibot nang sa imong nauna karon. So you have to bear in mind that your past will be erased or modified. Wow! So ayoko sige, do not waste any more time regretting something you cannot change. Dapat you have to enjoy life lang. Wow! Capricorn.
Karong pingo, even try to yourself understand that it won't be possible today. Karong adlaw, ha? Karong Capricorn, ha? So try lang to lose your temper due this. So, nag-June na. Dako na nagbayad kay June na Jud ni siya Capricorn. Parang sa imong gumakaron, today is the day. Today is the day. Tuesday. Wednesday. And the next Tuesday is Wednesday. Capricorn. So feel extremely sensitive karong adlaw. So avoid lang discussion with your partner para wala problema. Sensitive, wow. Paglamda, wala dyan kay kwarta. Para sa imong karir naman na magkaroon. No matter what is your intuition indicating karon, under no circumstances, give up the projects you are involved in, ha? Para sa imong kayuhan mo karong Capricorn, we all have done something in the past that it could be, siyempre, mawala dyan na, that it could be erased, ha? Importante is to learn from this and accept responsibility for our actions. Wow, bongga. Aquarius. Pagka Aquarius, ang imong social circle will make you do things differently when it comes to resolving issues kung adlaw. Bantay-bantay lang juga Aquarius. Sa imong gumagaron, you'll finally get a little time to spend with your partner. Wow, bongga. Di ba? So leave bad times aside, enjoy the evening. Wow, evening pa. So see you tonight sa Barcode Aquarius. Para sa imong career naman magkaroon, you will finally find a solution of many of your problems at work karong adlaw. So a new phase in your life is starting. Wow, so okay, medyo walay pagkuhan ka sa imong karera. Para sa imong kayuhan karon, careful po ka the way you handle sa mga gibati sa people's feelings. Pati-pati ito ka Aquarius, ha? So make other people's needs a priority even before your own. Diba? Wow. Uy, ginoko, Pisces. Makahimo ka mga decision karon whether it is necessary to speak or reveal some personal issues karon nga medyo mo ay nagbother niyo for some time. Sa imong gugma karon, you will be filled with doubts karon mga pagduda karon as whether you made it the right choice by ending a conflicting relationship. So don't doubt anymore. Ayun na kapag doubt. Nakalang imong kamot, imong tiil ka na magubag-gubag. Ay, gout na ito, di man doubt. Hindi siya. Gout man ito, rayuma arthritis. Para sa imong karir, di man imong karon. There are many discussions, ha? Bantada na yung mga discussion ko ng adlaw. So it will be possible for you to understand things. Dapat imong dyan ang sabtong ka mga butanga para walay problema sa imong karir at trabaho. Para sa imong kayang karon, Pisces, no? Remember ka ng imong kaalam, imong knowledge is your asset. Oy, asset ka, bantay ka, asset ka, sumbong ka ron. So it's course and seminar you take increase the value of your knowledge. Wow, bongga. Bantay ka tol, asset ka, ha? Bantay ka niya at nga tigas iskina, asset ka. So manaman na itong kapalaga ng adlaw, itong kapalaga sa tambal, o disappointing kami ng tambal, so ang sakit. Because if Dr. persists and shows your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope was brought to you by Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix and Skin White Kojic Soap. Wow, bongga do kayo. O siyempre ang atong horoscope karon gidalit kaninyo sa Friends Lechon, Tilawi lang. And siyempre Barcode Sambuanga, Barcode Green and Restaurant. Wow, Hamja Eatery. Siyempre, it's brought to you by LTO Larus, Tanang Upaw. Hoy, joke lang. Ano dyan, mabuang kumayot. Hala, sige lang, ano ba ito nila? Maganangaon na to sila. Una sila, kinagigutom pa. Mabuang kumayot. Ano nga na? Syagit na. Regine! Galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay, diba? Nautag oras, no? Busog-busog na ng uban dia. May tatulog hongit, oy. Usap-usap pa po. Usap-usap po. Dili kay tunlon dayon. Matukan ba yan mo? Kuyawan bitan ninyo. Siyempre sa atong hiring karon. Na atong hiring karon 612
912 o 951. Congratulations! So, siguro ba na po ng adlaw sa baas kang ina, tipag ito, kung ina, wala yung siyempre lang Bisaya, the one. Siyempre, salamat ay kalimot ang top 2012, ang Kulben Pahardo. Alaw na heart to heart, nagpapa Jones. Wow, ginawa ko ang buang kumayuat, diba? Oh. Siyempre, salamat to sa among station manager. Wala ang gwapito kugihan, matinabangon, smiling. I love you. Wala si Dr. Reyna Lentiday. Og siyempre among broadcast technician, wala ang anak ni Mami Argent Pahardo, wala si Ruben Cute Pahardo. Siyempre, kining opo sa sulugon, tipagkataw sa kanya, tigitig sa walangan. Jamokal uli na, nandiyan uli ba? Ano Bisaya, the one. Sa akong programang Katuknan, pwede malabuan ang gitik-gitik pa siya ng Bisaya. Sikat ka kusong estasyon. Wala ng 106.7 Marino News FM. Very much. God bless us all. Mga chup-chup, everyone. Manda